Gusto mo ba malaman kung paano makapasa sa US visa interview at kung ano ang mga tanong dito sa US visa interview? Let's prepare you for the US visa interview sa ating guide today. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Kuya ng bayan, naging maaasahan kapag Ngayon, alam natin na ang US visa ay isa sa pinakamahirap na kunin na visa. Kung napanood nyo na ang aking video kung paano makakuha ng US visa at anong mga steps para makakuha ng US visa, panoorin nyo na rin ngayon kung hindi nyo pa napapanood kasi nandun ang mga steps kung anong mga application form, medical examination at anong kailangan ninyong bayaran bago kayo mag-schedule ng US visa interview. Pero after nyo magawa lahat ng mga steps na yun dun sa video ko, pinakahuling step ay ang US visa interview sa US Embassy. Ngayon, mga few tips lang bago kayo pumunta sa interview. First of all, bawal kayo magdala ng kasama unless yung kasama ninyo ay mag-a-apply rin at may schedule na rin para sa US visa interview na yun. Kung matanda kayo, pwede kayo magdala ng isang kasama na pwedeng tumulong sa iyo pero kailangan nyo rin i-inform yung US Embassy na may dala kayong kasama. Also, bawal magdala ng any electronic devices. So usually, ang mga cellphone iniwan sa labas sa inyong kasama or usually may nagpaparenta ng locker dun para i-safe keep yung mga cellphone ninyo. But either way, wala kayong pwedeng dalhin na cellphone kaya dapat bago kayo pumasok, iwanan nyo na sa bahay or kapamilya na maghihintay na lang sa labas na, para sa inyong US visa interview para hanggang matapos yun. So, pag nandun na kayo sa US visa interview, make sure na dala nyo ng lahat ng mga documents ninyo katulad ng DS-160 application form, proof of payment ninyo, yung passport ninyo, at saka CV, other documents na rin na pinag-usapan natin sa previous video ko. Pag-usapan natin ngayon ay para sa US visa interview. Usually, lahat ng mga US visa rejection ay nangyayari dito sa interview. Kadalasan, dito na reject yung mga tao on the spot. Nakita ko na yun in person na pag mali yung sagot mo dun sa nag-interview or hindi niya gusto ang mga sagot mo, i-reject ka niya kaagad dun. Wala na siyang iisipin kundi i-reject kayo kung mali talaga yung sagot niyo or ayaw niyo yung mga sagot niyo. So, mga tips nga doon ko sa interview. Bago tayo pumunta sa mga sample question na pwede nilang tanungin, first, ang gusto lang naman nila malaman sa itong US visa interview is na kung ganong katagal ka mag-stay doon at ang gusto nila talaga malaman is kung may kaya ka ba at hindi ka magiging TNT or hindi ka parang tatakbo doon sa US at maghahanap ng trabaho doon na hindi applicable sa visa mo or baka titira ka na lang doon at tatakbo ka na lang sa Pilipinas. Ayaw nila yon. So, yun yung usually tinitignan nila sa US visa interview. Kaya, usually, marirecommend ko rin na pag pupunta kayo sa interview, dress well. Dapat maganda yung suot ninyo. Alam ko masakit to hear, pero huwag naman kayo magmukhang parang tatakbo kayo sa United States dahil mukhang masyado kayo mahirap dito na maghahanap kayo ng bagong buhay dun sa United States. Kailangan magmukha kayong professional, magmukha kayong malinis, dapat mag-shave kayo or mag-dress well, everything na yun. So, yun yung isa sa pinaka-importante. Kasi yung tinitignan talaga ng mga interviewer na yun, yung itsura mo at kung mukhang tatakbo ka ba sa Pilipinas para pumunta sa States at maghanap ng bagong buhay doon. So usually ayaw talaga nila yun. Kaya stricto sila dito sa US visa interview. Kaya ang gusto talaga nila makita is talagang sincero ka, mukhang okay ka naman, may kakayahan ka naman na magbayad dun sa strip mo at hindi ka magiging kriminal dun or hindi ka kriminal dito at hindi ka magbibigay ng problema sa United States. Ngayon, ito ang mga sample questions na usually tatanungin nila sa US visa interview. So, another tip nga, bago kayo magsagot ng mga tanong dun sa US visa interview is be concise or clear sa mga answer ninyo. Huwag kayo masyadong pakwento dun sa mga sagot ninyo. Kung tirabi nila yes or no yung tanong, sabihin mo lang yes or no. Huwag na kayo mag-additional na kwento na may mga ano-ano pa ba yung kailangan dalhin dun. So, ito yung mga sample questions. I-remember na lang natin yung mga tips natin na binigay ko. So, yung mga ibang sample questions, yung pinakauna usually is, ano ba ang dahilan or kung ba't ka pupunta sa United States. So, gawin natin English kasi English talaga yung pakikipag-usap nila sa'yo doon. What is the reason of your travel to the United States? So, syempre, since non-immigration visa usually ang ina-apply ng mga Pilipino, sabihin mo naman na either nandun ka para maging turista, bisita ng pamilya, etc. Pero again, wag natin i-komplikado ang sagot natin. Either sabihin mo, pupunta lang ako doon for sightseeing, or may pamilya ako doon, so stay lang ako doon for 2 weeks. So, yung next nga na tanong is, what is the duration of your stay sa United States? Which is, gano'ng katagal ka pupunta dun sa United States? So, sabihin mo, yung totoo, 1 week, 2 weeks, 3 weeks, sabihin mo na lang na gano'n. Again, huwag tayo masyadong maging makwento sa mga sagot natin. Sagutin mo lang ng diretso yung mga interviewer. 3, sasabihin nila, saan ka titira? Or where will you be staying? So, again, sasabihin mo, either sa kapamilya mo, or sa hotel, may bubuk kang hotel, pagpunta mo doon,
4, tatanungin nila, saan ka nakatira dito ngayon sa Pilipinas? Where do you stay in the Philippines? So, again, answer honestly. 5, who is going to cover your expenses pag sa travel mo? So, usually nga yung tanong na to is, may kakayahan ka bang magbayad? Kung wala kang kakayahan, sino magbabayad para sa'yo? Ipakita mo na may kakayahan kang magbayad sa travel mo. So, yun na naman yung gusto nilang, again, makita na may kakayahan ka, na hindi ka naman masyadong mahirap, na pupunta ka doon maghanap ng trabaho, or tatakbo ka doon. 6, is it possible to reduce the duration of your stay? Or posible ba na kung kunwari sabi mong 3 weeks yung stay mo doon, tapos tatanungin nila, pwede bang mas maikli yung stay mo? Normally naman, huwag kayong magulat kung tanungin kayo sa question na to. Gusto lang naman nila malaman kung pwede bang mabawasan yung stay mo. Sabihin mo lang kung sabihin mong turista ka for 3 weeks, kung sabihin nila, pwede bang i-reduce yung stay mo? Sabihin, pwede man 2 weeks, makita ko naman lahat ng sites na ganun. Pero wag mong isipin na masama kaagad yung tanong na to. Kasi usually naman yung visa na bibigay nila sa'yo, usually 1 month to 2 months naman yung last ng visa na to. Depende sa pinakita mong documents. So, wala namang issue yun pag tinanong ka. Huwag kayong matakot kung baka ma-reject kayo kung sasabihin niya kung pwede nyo i-reduce yung stay niyo dun sa travel plans niyo. Ang next question naman na pwede nilang tanungin sa'yo is, meron ka bang relatives or kaibigan sa United States? So again, answer honestly naman kung yung mga relatives mo or kaibigan mo na pupuntahan mo. Make sure na lang na, again, huwag masyado makwento dito sa mga answers to. Kasi less talk, less mistake na lang. Yun na lang sabihin natin doon. Kung sabihin mo lang totoo, may relatives ka, may auntie ka doon, bibisitahan mo siya, yun lang. Kung ano man ang tanong, sagutin mo lang ng diretso. Depende sa visa mo, work or student visa, tanongin nila, where will you be working or where will you be studying? Ano ba yung proof mo? May makuha kang trabaho ka doon or naka-apply ka na ba doon sa school doon? Pero again, since non-immigration visa naman, na more or less turista naman yung apply natin, wala naman siguro yung tanong na yun. Next question, what have you been doing in the Philippines? Or anong ginagawa mo dito sa Pilipinas? Basically, tanong nila, ano bang trabaho mo? Anong ginagawa mo dito sa Pilipinas? Anong pinagkakakitaan mo dito? Usually, ang tanong na to, gusto lang malaman na rin na may buhay ka dito sa Pilipinas, na hindi mo iwanan yung buhay mo dito sa Pilipinas para tumakbo sa United States. Kung may stable life ka, i-present mo lang naman na ito ang trabaho ko, pamilya ko nandito, yung asawa ko nandito, etc. Dito ako nagtatrabaho, matagal na ako nagtatrabaho dito sa Pilipinas, may career na ako dito. Yun lang naman yung gusto nilang marinig sa'yo. Kasi kung sabi mo na, naghahanap ako ng trabaho, more or less baka ma-reject ka kaagad doon. Kasi iisipin nila kaagad, maghahanap ka ng trabaho doon sa United States at saka magti-TNT ka, tatakbuhin mo na yung US visa mo. So, ayaw nila yung mga ganun na sagot. Siguro mga last question nila, what are your plans after your visa expires? Siyempre, dapat mapakita mo sa consular office o sa nag-interview sa'yo na, siyempre, magbabalik ka sa Pilipinas. Na nila marinig is definitely, babalik ka dito sa Pilipinas, hindi ka tatakbo dun sa United States, at saka kukontinue mo yung buhay mo dito. So, you have to show, convince mo sila, mo naman, masyadong madramatic, dito sa Pilipinas yung buhay ko, andito lahat ng career ko. So, babalik talaga ako sa Pilipinas. Pupunta lang talaga ako sa States. Short term lang yun, pang vacation lang. So, syempre, ang interviewer, usually, since puti sila at saka very strict talaga sila sa security at ayaw nilang mag-TNT ka, kailangan pakita mo dito sa lahat ng mga questions na to na may buhay ka dito sa Pilipinas at babalik ka talaga sa Pilipinas. Wala kang gagawing masama sa Amerika at may kaya ka na fund, babayaran ang iyong trip sa Amerika at wala kang gagawin, maghahanap ka ng trabaho o gagawin illegal, papahirapan yung buhay nila dun sa United States. So, alam ko medyo mahirap ngayon ma-hear, pero yun nga talaga kaya kung bakit sila ganun ka-strict dun sa US. Gawin niyo lahat ng mga tips na to, i-take note niyo lahat ng mga tanong na to, mag-mental preparation kayo dun sa US visa interview ninyo. Sana naman hindi kayo ma-reject dun. Again, yung US visa interview is very strict. Even the application process, very strict talaga yan. So pwede ka talagang ma-reject on the spot dun sa US visa interview. Marami na ako yung nakita, mga matatanda, may kaya pa nga, na nagugulat na lang sila na, ba't na-reject ako? Usually kasi, narinig ko rin sila, medyo makwento sila, parang gusto nila tumira sa States, etc. etc. Mali talaga yung mga pinapakita nila. So, sad to say na yung mga interviewer na yun, hindi na sila doon para maging kaibigan mo. Nandun sila para alamin kung i-reject ka nila. Most of the time, yung gusto nilang gawin is i-reject ka, especially kung feeling nila, tatakbo ka ng Pilipinas at pupunta sa States. Or wala kang pera at pupunta ka talaga dun sa States para maghanap ng trabaho, ayaw talaga na yun. Or kung may anak ka, tapos gusto mo gawing siyang US citizen, parang tinatago yung pagkabuntis mo, pupunta ka sa United States para ipaanak yung anak mo para maging US citizen siya, ayaw talaga nila mga yun. So, just take note na lang, dapat i-follow nyo na lang mga tips ko at maging prepared kayo. And again, lahat ng mga tanong nila is in English since usually mga Amerikano sila, puti talaga sila. Pag mag-interview sila sa'yo, lahat ng mga tanong nila is in English, so please answer them in English na rin. So mag-ready na rin kayo, at least ito yung mga sample questions na binigay ko sa'yo. At just answer honestly naman. Sana naman, honestly rin, babalik talaga kayo sa Pilipinas at hindi nyo sila papahirapan rin dun. Kasi mapapahiya ka rin at mapapahiya rin yung bansa natin kung tinakasan mo rin sila, diba? So yun ang ating mga tips at kung paano makapasa dito sa US visa interview. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan.